tao sila. Tao sila, 'di ba? Hindi sila pasaway, hindi sila sadyang gutom lang. Tao sila. They're responding like that because they are human beings. Paano mo gagawin ang social distancing kung nagsisiksikan kayo sa bahay? Paano mo gagawin ang home quarantine kung kailangan mo pa ring lumabas para kumita? Paano ka rin makakapaghugas ng kamay kung wala namang tubig sa bahay? Maswerte ka kung hindi mo pinoproblema ang mga ito. Marami kasi sa mga kababayan natin hindi ganito kapalad sa ipinatupad na Enhanced Community Quarantine sa Luzon. Sa guidelines ng gobyerno, pili lamang ang mga individual na pwedeng lumabas ng kani-kanilang pamamahay. Mahigpit ding pinapatupad ang social distancing. Ibig sabihin, bawal magtipon-tipon at dapat magkalayo ng 1 metro ang mga tao. Kung malaki ang bahay o kondo mo, may Netflix kang pagkakalibangan at may option ka namang mag-work from home. Hindi ka mahihirapang sumunod dito. Pero sila kaya? So, ang situation natin, talagang particularly for Metro Manila, a big part of the population lives in urban poor communities. And alam naman natin na yung realidad dito. Ang nagsasalita ay si Abby Pangilinan, urban planner at development worker. So, majority of them are day laborers, often in the informal economy. So, nung pag-impose nung enhanced community quarantine, sila talaga yung natamaan in terms of income, in terms of access to resources. Bakit kaya? Sa household ng isang mahirap na pamilya, karaniwang may 5 hanggang 6 na miyembro na nakatira sa iisang bubong. Kung sa barong-barong lang silang lahat nakatira, medyo mahirap atang mag-social distancing. Hindi na rin nakapagtataka kung mas pipiliin nilang magpalipas ng oras sa labas kung ganito ang kanilang inuuwian. May isang ang lolo na mas piniling manirahan sa kalsada sa takot na mahawa ng COVID-19 ang kanyang mga apo. Mga apo ko naman po, ang dami. Baka maipit ko po. Baka mahawa sila. Opo. Siksika na nga sa loob ng bahay, pati malinis na tubig, wala. Lalo na sa panahon ngayong importante ang paghugas ng kamay. Ayon sa World Health Organization, 1 sa kada 10 Pilipino ang walang akses sa malinis at maayos na supply ng tubig. Para sa ilan, mahirap ding masikmura ang manatili sa bahay at hindi magtrabaho kung nagugutom na ang pamilya. Like we've explained, malaking populasyon natin yung kailangan ng ayuda. At lalabas sila para maghanap ng pagkakakitaan kung hindi sila bibigyan ng tulong. At habang lumalabas sila ng bahay, tumataas yung risk. Ulit, sa ilalim ng ECQ guidelines, bilang lang ang mga pwedeng lumabas para magtrabaho. Yan ang Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, mga nagtatrabaho sa emergency and frontline services gaya ng medical workers, grocery at drugstore employees, at iba pang basic services sector. Kung pwede ka namang magtrabaho, ang susunod na tanong, paano ka naman makakapunta doon? Sa ilalim ng ECQ guidelines, pinagbawalan ang pampublikong transportasyon tulad ng jeep, bus, pedicab, pati nga ang LRT at MRT. Ayon sa JICA, halos 88% ng mga commuter ang walang pribadong sasakyan. Laman din ng balita ngayon ang mga essential workers na naglalakad na lamang papuntang trabaho. Tulad ni MJ Dumendel, isang supermarket bagger. Umabot pa raw sa puntong naglakad siya ng 3 oras papasok ng trabaho, bit-bit ang damit. At si Maricel Mejos, empleyado sa isang gasolinahan. Dito sa amin, walang quarantine, wala kaming quarantine pass. Hindi pa kami nibigyan. So, hinatid lang po ako dito ng kamag-anak ko para makarating dito. Kasi wala trabaho, mahirap. Tambay ka lang, walang pakain. Hindi lang ang mga maralita ng Metro Manila ang apektado ng lockdown.
dagdag pasakit sa mga manggagawa ang checkpoints. Dahil ang Metro Manila ang center of commerce, maraming taga-karatig na lungsod ang umaasa ng kanilang kabuhayan dito. Sa katunayan, aabot sa 21.3 milyon ang nakadepende sa Metro Manila, kabilang ang mga naninirahan dito. Hindi tuloy nakakagulat na libo-libo ang na-stranded sa checkpoints noong mga unang araw ng quarantine at inabot ng magdamag bago makalampas sa mga ito. May 2.5 na milyong tao sa Metro Manila na nakatira sa informal settlers area kung saan siksikan, habang 3.1 milyon naman ang walang matirhan. Ayon sa mga eksperto, ticking time bomb para sa healthcare system ng Pilipinas kung hindi tutulungan ang mahihirap. Bakit? Una, hindi nila abot kaya ang magpagamot sa bansa natin. 70% o 1,500 na ospital sa Pilipinas ang privately owned. Pangalawa, kokonti lang din ang healthcare professionals natin. Sa isang Senate hearing, sinabi ni Dr. Gerardo Legaspi na director ng PGH na dapat sa bawat 1,000 Pilipino may 44 na healthcare workers, mga doktor, nurse, midwives at medical technologist. Ano ang ratio natin sa totoong buhay? 19 healthcare workers per 10,000 Filipinos. Kulang din tayo sa ventilators na kailangan ng ilang COVID-19 patients. Sa survey ng Philippine College of Physicians, meron lamang 1,572 ventilators ang Pilipinas at 423 nito nasa Metro Manila pa. So itong lockdown na ito, the intent naman talaga is to just buy time for the healthcare system to be able to respond, di ba? Kasi pag mataas yung infection or transmission rate mo at hindi makasabay yung recovery rate, di ba? So ma-overwhelm yung health system. Mas dapat bigyan ng pansin kung ano ba yung mga paraan para maibsan yung kagutuman na yun or yung hunger na yun for everyone, instead of just, giving out these strict rules. Boses yan ni Tanya Quijano, development professional. May mga rekomendasyon ang grupo nilang urbanismo para sa gobyerno. So a helpful exercise din siguro for government is dun sa bilis nila. Madali silang, yung kanilang decision-making process ay dapat maging mas mabilis rin in terms of being adaptive at sa pagbababa ng mga solusyon. We cannot go through the usual routes of governance. Flexibility is important to really buy us more time. Ano nga ba ang mga pwedeng gawing bago at epektibo ng pamahalaan? Una, magkaroon ng access sa tubig at supply ng mga sabon, mask, at iba pang sanitary items ang mga maralitang komunidad. Importante ang mga ito para malinis nila ang kanilang katawan at kapaligiran. So, yung recommendations namin would be, first, kailangan mo silang i-provide ng necessary conditions so that they will be able to protect themselves and their communities. So, our first recommendation is actually to increase the community access to water and basic sanitation. So, alam naman natin na sa urban poor, hindi lahat yan may access sa tubig. Pwedeng tumulong magrasyon ng tubig ang Bureau of Fire Protection, Philippine Red Cross at iba pang local organizations na may mga water tank. Pangalawa, magbigay ng ayuda sa pinakamahirap na mga pamilya at makipagtulungan sa LGUs para mabilisan ang pag-release nito. For example, hindi ka pwedeng mag-mass gather ng tao for registration. So, house to house mo yan. So the national government must also put in place the necessary support to be given to the LGU to be able to carry out such tasks. Kasi yung existing manpower, lalo na yung mga hindi naman malaki at hindi naman mayaman na LGU, they might not have enough manpower or resources. Pangatlo, tiyakin na hindi mapipilitan ang day laborers tulad ng mga tsuper na lumabas ng bahay para kumita para sa kanilang pamilya. Kadalasan nakakaligtaan din would be the taxi drivers, the pedicab drivers, the jeepney drivers na arawan din yung kita, and when you stop public transportation, paano sila? So ang ginawa namin na recommendation would be an existing structure also, which is the Pantawid Pasada under DOTR LTFRB.
And then huli would be yung tupad. So yung sa DOLE ito, tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers. Pang-apat, siguruhing ligtas na makakakilos at makakabiyahe ang frontliners natin. Magandang halimbawa dyan ang free shuttles at dorms. Pang-lima, magbahagi ng tama at napapanahong impormasyon. Siguruhin ding madali itong maintindihan. Meron din kasing information inequities na nangyayari. Madalas kasi masyadong technical yung problema or kailangan talaga ng mas malalim pang na pagpapaliwanag. So, i-limanize yung mga ganong klaseng informasyon. Pang-anim, call for cooperation sa pribadong sektor. Importanteng suportahan nila ang mga rekomendasyon at makipag-ugnayan sa gobyerno para magkaroon tayo ng iisang tugon sa krisis na kinahaharap natin ngayon. At panghuli, maging makatao sa pagpapatupad ng batas. Yun yung pinaka madaling gawin, magpakatao. Kailangan lang tandaan na bago ang lahat, tao tayo muna. Baka nakakalimutan na rin kasi sa dami ng kailangan gawin. So, if nakikita natin na yung mga tao ay nagbabiolate dun sa rules, tanungin natin bakit ba nagiging ganun ang behavior nila. At kung driven ito by hunger, mas dapat bigyan ng pansin kung ano ba yung mga paraan para maibsan yung kagutuman na yun.